Bumili lang ako ng pang-gift kina mama and to my sister. And to everyone. Joke lang. Hindi ko pa nabili yung iba. Pero ayan, yung Robinsons na ano ba tong nag-grocery lang din ako ng konti. Sobrang konti lang. Pero mabigat na to night na. Ayan guys, yung problema na naman natin ngayon, yung sasakyan. Wala kasing masasakyan dito, konti lang. Papuntang Manila. Kasi yung ibang driver, kadalasan ng mga driver, hindi sila pumupunta or hindi sila pumapasok sa Manila. Kaya ayun, hahanap si April ng masasakyan. Ayan, bye-bye Robinsons. Ang hirap. Ang hirap nito, ako lang. Hi guys! May dumating na package ngayon from Unique Shop and we are going to unbox it. Let's go!
Let me show you. Ayan. Tadang! Meron siyang 4 na gulong. Ayan. Diba? I can just move it. And sobrang haba niya. Like, tangkad pala. Tangkad siya. 5'1" ako and siguro mga nasa 5'3" siya. I'm done. And this is the final look. Wow! Ayan, meron na akong mga gloss dito. 2. And ito yung dress ko. Ayan. So, konti lang. Kasi pang, ano lang naman siya, yung mga videos ko na try on and pose and outfit steals. Ganyan. So, meron ako mga dress dito, may hat, and meron din bag, 2 lang din nilagay ko dyan, para minimal lang. And shoes. Those are my shoes. Ayan, 2 lang din. Ayan, so by the way guys, I just got this rack from Unique Shop in Shopee. Please check the description box guys kung gusto nyo rin magkaroon ng ganitong rack. Ayan, so that is it for today, guys. Don't forget to give it a thumbs up if you like, and don't forget to subscribe to our channel and keep dazzling.